Katani. Morning, Katani. Good morning! Okay, dito na po kami ngayon sa Pandawan. Pandawan Island. Pandawan area. Meron po tayong lobster. Ika na pa, lapit mo. Saan na, Tani? Ipapakita mo. Here. Okay. Okay, we got. It's crystal. The cost of crystal ay nasa 50 pesos. Meron po yung kilang classification, tatlo. Brown, yellow, at saka crystal. This, okay. Ano ba ito ilagay? We need water. Oh my gosh. Oh We my. need more water. Okay. Okay. Okay na? Ito na sa loob. Okay. Thank you. Siya. Another one. Matap nga ako ng kapiyotang. Bawa. Yun po yung mga kasama namin. Pinakadulo si Ate Aisa, pangalawa si Inilin. At ito naman ang pinakagwapa, si Tani. Sobrang lagi ng dagat ngayon. Ito na, wala pa rin naman. Hi, Beng! Say hi, Mimi! Mimi and Bibilin. Okay, I got one. Okay. We have one another. Come here, baby. Oh my gosh, lalabas na siya. Nice din tayo. Here. Makikita Crystal. nyo. Oh my god. Life lesson. Crystal, another 50 pesos. Okay. Dagdagan mo ng maraming tubig, Tan. That's okay, that's enough. Ano ka dalong? Sobrang lalim ng dagat. Kailangan ko kahit siya wala light no, nakakakuha pa rin. Sige. Hmm? Hmm? Hindi na kaputi. Ito pa. Yan po si Bimbing. Kumukuha rin po siya ngayon ng mga baby lobster. Daw ako may kape. Sweet. Sobrang lalim na. Hindi siya maangat. Ay, maiksi na yung tali. Dito side agad, Tan. Babalikan natin yan mamayang hapon. Low tide na. Tapos na dito, wala? Wala pa. Hindi siya matapos. Saan ka nabanda kanina?
Simula pa lang ako sa Lobster. Ha? Wala. Ditanggal ko yun sa camera. Sayang yung kahapon na video. Kapapa ng video ko ngayon, dami nagkuma. Nandaga. Hello guys, welcome to my guys. Welcome to Pandawan Island. Pandawan Island. Okay, sinakata sa kanila. Dahil sa sobrang laki ng dagat ngayon. Saan banda? Doon sa area ko. Oh, Tani. Pepon. Super lalo. Net na ito. Aray. Ako naman. Oh, Wala, nakapanakot sa gloves. kanin mga clubs mo. Aray ka. Magpatong ka lang dito sa ano para hindi siya Saan? dito sa Dapat kinatumo na. Katumo na. Uy, wag ka ng mukha ko. pupunta na po ulit sila Bimbim sa kanilang area. Ito po yung area ni Dudong at ni Bimbim. Wala po, nasisimula na po sila. Bilisan mo din kasi magkon ha. Parang kakita. Okay.